to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang arang Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ngayon ang ating solo artist. Dahil uso ang concert naging solo artist kagayam ang ating sound engineer Nixon Dakal. Dakal pong salamat ka Nixon. Magandang hapon, masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Biyernes, kapinsan na Sabado. May 2, 2025. At syempre dun sa mga nagse-celebrate ng kanilang mga birthdays today, buwan ng Mayo,
happy birthday sa inyo. At doon sa anak ko, mag-advance happy birthday na rin ako, ano? Sa Lunes pa naman. Kay Aisha Jolie Ortega. Hi, hello. Nakabakasyon sa Manila eh. Kaya messenger na lang muna. At doon sa father ko rin, magbo-birthday sa 28. At yung aking pangalawang anak, si Aaron Jacus Ortega, sa May 26 naman. Doon sa mga kapaborito natin dyan, ha, na nagse-celebrate ng birthday, message lang po kayo, no, sa atin pong programa sa Facebook para mabati po natin yung inyong mga minamahal sa buhay, no, na nagse-celebrate ng kanilang mga birthday. At syempre mga kapaborito, ha, mayroong napaka-unique na phenomenon na mangyayari. Mamaya ikikwento ko yan. Bukod sa halalan. Ilang araw na lamang ba ang ating binibilang bago ang pinaka-aabangan, pinaka-busy na araw sa buong pulo ng ating bansang Pilipinas. More than 10 days, and then more than na lang yan, 9 days and 7 hours siguro, no, ang natitira bago po sumapit ang May 12, 2025 national and local elections, mga kapaborito. At syempre, ngayon din ang araw, no, na pinagbabawal na yung ayuda, pamimigay ng ayuda ng DOLE. Yung tinatawag nilang ayuda ban. Yun, parang tinapay, ayuda ban, no? Banning. Pagbabawal, ibig sabihin nun. Iba naman yung ban na tinapay. Yung ginagamit sa yung mga Nutriban, gano'n, ngayon pong araw hanggang sa araw mismo, no, ng eleksyon ay bawal muna ang magpamigay ng mga tupad, ng AX, AKAP at ng 4-piece, no, sa atin pong mga kababayan. Yan naman po ay pinalabas ng COMELEC Anbank. At sumagot naman ang Department of Labor and Employment, no, na sila daw po ay tatalima o susunod naman, no, sa kautusan na ito ng COMELEC. Siyempre, no, para naman po maiwasan na magamit po itong mga aktibidad na ito, yung pamimigay ng ayuda ng AX, tupad, AKAP at 4-piece, no, na maging isang political event, diba? At syempre may mga paano kaya daw, no, yung mga nag-aayuda naman, no, na galing sa kanilang sariling bulsa, bawal din yan dapat, diba? Kasi that is considered also as a para vote buying na rin yan, diba? At ang dami-dami na nating naririnig, umaalingas-ngas, no, may mga tik-tik. Mayroong mga tik-tik. Nagkakaumpisahan na raw, no, ng pamimigay. Kumbaga first tranche, second tranche, third tranche. Akala ko yung tranche na yan para sa sahod lang, At sinasabi nga ng ilan, tanggapin nyo yan dahil pera nyo naman daw yan. At syempre susundin pa rin ang inyong konsensya at puso kung sino talaga ang gusto nyong iluklok. Syempre yung pong mayroong programa ng gobyerno na nakalaan, no, para sa pagpapabuti ng buhay ng bawat isa sa atin. Importante po yan. Always consider that. Yung pong may sustainable program, yung pangmatagalan, di ba? At syempre binabati natin lahat, no, na mga kakandidato dyan. Pakabait na tayo. Pwede na raw po kayo magbigay, no, ng sample ballot ayon sa COMELEC. Kasi dati po yan pinagbabawal po ng COMELEC Anbank yung pamimigay ng sample ballot. Pero ngayon, syempre, although siguro dagdag gastusin na naman yan para sa mga kandidato,
Yung iba naman ay nagbibigay na lang ng numero, no? At yung apelyido, hahanapin na lang po yan doon sa balota. Kasi pag sinabi niyong sample ballot, napakalaki ng balot na yun, no? Kasi nung mga panahon na mano-mano pa ang halalan, yung sample ballot, ganun din ang itsura doon sa actual ballot halos, no? Yung lengthwise na ballot. Pero alangan naman kopyahin pa yung balota ngayon, napakalaki po noon, no? At syempre magastos na naman yan. At hindi naman yan kasama doon sa expenses ng o sa expense rather, no, ng kandidato. Idadagdag pa yan. Di ba? Idagdag na lang nila sa airtime nila yan, sa mga campaign ads nila. At madali lang naman na intindihin o tandaan din yung mga numero, no? At syempre yung mga PWDs, mga senior citizens, no? Meron naman po kayong pagkakataon para bumoto ng mas maaga, no? Kasi normally, no, alas 7 ng umaga ang umpisa pagbubukas ng voting precincts, no? Pero para po sa mga PWDs, persons with disabilities, yung mga may kapansanan po, at mga minamahal po nating senior citizen, ay pwede na po kayong mas maaga pumunta. No, wag lang naman syempre alas 3 ng madaling araw. At mga kapaborito, no, lagi po nating tatandaan dahil mainit po ang panahon at maya-maya ay bigla namang bumubuhos ang ulan. Magdala na lang po tayo din ng pananggalang sa init ng araw at ng ulan, no? Yung payong para maayos po tayong makarating sa ating mga presinto, yung voting precincts, no? At hindi kayo basa-basa na boboto, no? At syempre, yung ating pong mga kandidato na boboto sa kanilang mga presinto, diba? Andyan, naabangan po yan ng mga media personalities, no? Yung pagboto po ng malalaking pangalan, no, sa larangan ng politika. At syempre meron po tayong 6 na congressional districts, no, at meron din pong 6 na distrito para sa board member at ang provincial governor at vice governor, at including yung mga mayors, vice mayors at mga councilmen. Kaya gumawa na po kayo, no, ng inyo pong mga kodigo ika nga. At syempre batiin din natin, no? Huwag niyo pong kakalimutan ang Abante Pangasinan Ilocano Party List number 123. Yan po ay pinangungunahan po ng ating kagalang-galang na ama ng Pangasinan, si former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr., ang ating pong first nominee. At sinusundan po ng ating second nominee na si Lawak Vice Mayor Attorney Nelson Valdez Gayo. Magandang hapon po sa inyo, sir. At syempre, andyan din po para tatagam yung parad gobernador, si former Pangasinan Governor Amado Pogi I. Espino III, at ang kanilang Vice Governor na si former Dasol Mayor Noel Nacar, at ang kanilang mga board members. Sa first district, si Sir Ricky Camba, si board member Ricky Camba. Sa second district, bumabalik naman si board member Nicky Boy Reyes. Sa third district naman, si former Calasiao Mayor, no, Mayor board member Joseph Arman Bauzon. At para sa fourth district naman, ang number 1 councilor ng Mangaldan, no, na si councilor board member Aldrin Soriano. At syempre sila board member Hiro Somera at board member Rose Apaga ay tumatakbo naman sa 5th district as board members. Hoy, wag niyo na rin pong wag niyo rin pong kalilimutan, no, yung pong ating mga kandidato diyan po sa Bugalyon, ang bumabalik na alkalde, si Mayor Jomel Anthony Espino, no, number 2, at ang kanilang vice mayor na si Vice Mayor Rogelio Benji Madriguera na may number 1, at ang kanilang mga konsihales, no, na sila Councilor R.D. Banlawi, Councilor Nico de Mesa, Councilor Bella de Quintos,
Councilor Christian De Vera, Councilor John Eric Malikdem, Councilor Marcy Ocampo, Councilor Rami Oksan, at Councilor Virgie Reyes. Yan po ang kumpletong line-up ni comebacking Mayor Jumel Anthony Espino. Serbisyong Tatak Espino dyan po sa bayan naman ng Bugalyon. Magandang hapon din. Batiin ko rin po si Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. At syempre, no, dahil kay Mayor Jumel Anthony Espino ay nagkaroon ng e-training center, no? At ang naging malaking bunga po niyan ay marami pong kabataan ang natuto ng technical and vocational skills, no? Para po sila ay makahanap ng trabaho, no? At yung iba nga po diyan ay nakapag-abroad na rin. Dahil alam niyo naman sa abroad ay in demand din po yung mga technical vocational skills basta ikaw po ay certified din ng TESDA. At marami na rin pong taga-Bugalyon ang nakapaghanap buhay dahil po sa mga pagtulong na yan ng TESDA at ng LGU Bugalyon. Yung mga innovation po na ginawa ni Mayor Jumel Anthony Espino na ipinagpatuloy din ni Mayor Meli Espino, ang kanyang butihing ina. Huwag niyo po silang kakalimutan. At syempre sa bayan ng Bautista, magandang hapon din kay BM Bautista Mayor Jerome Vic Espino. Magandang hapon sa inyo, sir. Doon sa ating mga kapaborito, no? Alam ko may mga nag-leave na siguro dahil kahapon nga po ay holiday, May 1, Labor Day. Baka nag-leave na sila ngayon. Napansin nyo naman, nakita nyo siguro sa balita, no, yung katakot-takot na inabot na disgrasya dyan sa may SC Tex, kung saan inararo nitong isang commercial bus, ang mga sasakyan dyan, kung saan 12 na ata ang namatay, no? Biruin nyo yun, nakaparada ka lang tapos bigla kang babanggain sa likod. Ang mga namatay dyan ay mga senior citizen at ilan naman ay mga minor de edad. Kaya kahit anong pag-iingat natin sa pagmamaneho, pag oras mo na rin, ano? Tama ba, Gayam? Parang si Gayam. Nagpapasalamat tayo at malakas na ulit si Gayam Nixon. Kasi hindi rin po biro, no, yung pinagdaanan ni Gayam Nixon. Kailan ba yun, Gayam? Last month lang, ano? Second life mo na ito o third life? Third na yata eh. Pangatlo, tapos lately, meron ulit. Pero ano, ay kailangan dito kay Kuya Nixon publisan ko sa Manawag eh. Pero syempre, no, sabi ko nga, pag oras mo na, no? At ang Diyos naman may alam kung kailan na tayo magre-report sa taas, babalik na sa ating Ama. At habang nandito pa tayo, tuloy-tuloy po ang ating purpose in life. Si Gayam Nixon, hindi pa tapos ang kanyang purpose sa buhay niya, no? Dito sa mundong ibabaw. Kaya tutuloy-tuloy pa yan. Nasa Bimnis 150. Parang Moses, At syempre kaya tayo, no, meron tayo mga kailangang sundin, di ba? Yung mga pinagbabawal para maging safe naman tayo sa kalsada. No, yung mga nakainom, lalo ngayon, mag-weekend na naman, no? I'm sure may mga magiinuman na naman, pampatanggal stress, kwanda, pampatanggal ng pagod, kwanda. Pero madami silang naaabala kapag umiinom, post nagdadrive, no? Syempre, yung inyo pong judgment ay nag-iiba, no? At nakakadisgrasya po yan kapag hindi po kayo nag-iingat. Kaya pag nakainom na po kayo ng 2 bote o huwag na lang po kayo magmaneho, magpa-drive na lang po kayo, o kaya ay sumakay na lang kayo sa tricycle, no? Magpahatid na po kayo sa inyong bahay, no? Dahil mahirap po mawalan ng syempre minamahal sa buhay, no? Lalo na yung mga breadwinner dyan. Dyan sa Kalasyaw, ilang beses na rin pong nagkaroon ng vehicular accidents po dyan sa bayan ng Kalasyaw, dun sa
bagong gawang kalsada po dyan, may mga dumadayo, no? Syempre nakita na wala pang dumadaan, no, na mga sasakyan dahil hindi pa yan bukas sa publiko, may mga nagkakarerang motor, no. Pero yan naman po ay unti-unting inaaksyonan at sa ngayon ay wala na rin halos na i-report ng mga nagkakarerang motor dyan sa bayan ng Calasiao. At syempre binabati natin, no, yung ating pong Team Karamat Makanlalay, no, dyan po sa bayan ng Calasiao, ang isang produkto ng unification process, no, pangarap po ni the late Mayor Mamilin Maya Karamat na magkaroon kasi ng iisang grupo ng mga political rivals, di ba? Ngayon nagkatuloy-tuloy na, no, na magkaroon ng unification process dahil yan po ang pangarap po ni the late Mayor Mamilin Maya Karamat at itinuloy ng kanyang anak, no, si ex-officio councilor, dahil sila po ang liga ng mga barangay president sa bayan ng Calasiao, si presumptive mayor Councilor Patrick Agustin Karamat. At naniwala naman, no, sa ang mga political families sa iisang adhikain na ito na pinresenta ni Councilor Patrick Agustin Karamat. At napakaganda ng objective, no, para mapagsilbihan ang mga taga Calasiao. At syempre wag niyo na rin kalimutan, no, ang kaniyang line-up dyan po sa bayan ng Calasiao. Sila Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay, no, si Councilor Manny Datuin, no, si Vice Mayor Councilor Nestor Cabrillo, at ang untatagam yung councilor, no, si Engineer Kyle Gaspar, at si High Five, si Councilor Jose Official Loresco, at sa number 6 naman si Councilor Haberdani Messina, at sa number 12 naman si Councilor Mike Sison, ang malakasang S2-time SK chairman at former councilor din. At syempre sa number 13, no, ang sexy, bibong-bibo na si Councilor Ardison Soriano, at panghuli syempre, no, si Councilor Elias Villanueva numero 14. Ayan mga kapaborito, ha. Huwag na kayong lilingon daw sa iba. 10-0 nyo na. Yan naman yung birthday wish ni presumptive Mayor Councilor Patrick Agustin Karamat. At alam nyo dyan sa bayan ng Calasiao, marami ang pwedeng mangyari po in this coming years dyan po sa bayan ng Calasiao. At maswerte po ang mga taga Calasiao, dahil maganda, no, ang naumpisahan ng pagpapakilala ng produktong puto dyan po sa bayan ng Calasiao. Yan ang tinagurian nilang white gold, ika nga, no? Yan ang treasure ng bayan ng Calasiao. Bagamat kailangan lang talaga i-market, no, itong produktong ito para makilala po yan sa iba't ibang bayan. Pero sa Metro Manila, no, yan ang request ng mga dati kong mga katrabaho sa ABS-CBN. Kapag pumupunta tayo sa ABS-CBN no, para sa news conference, lagi nilang i-request magdala daw ako ng puto Calasiao, no? Medyo mahaba-haba ang biyahe, kaya ang ginagawa ko na lamang po yung pong pinapalagyan ko ng saging, yung dahon ng saging para manatiling fresh, no? Saka hindi kumunat yung puto Calasiao. Nagkaroon ng maraming variations yung puto Calasiao. Dati puti lang yan, no? Ngayon nagkaroon ng iba't ibang flavor, may mango, ube, at iba't ibang flavor din. Nagkaroon na rin ng cheese, di ba? At nagkaroon ng noong Pasko, panahon ni Mayor Maya, paano ba i-market yung puto, no, sa Pasko? Bagamat gusto sana nila mai-increase pa, no, yung pong sales ng mga puto vendors diyan. Kaya in-introduce nila yung Silaw-Silaw, yung Christmas Village diyan sa Calasiao, kung saan talagang libo-libo katao din, ano, yung dumagsa diyan. Kaya halos tanghali pa lang ubos na yung mga putong paninda ng mga puto vendors po diyan. Kaya ang laking bagay, ano, na mayroon pong attraction sa isang bayan. Yan turismo talaga, no?
isa yan sa mga nagdadala ng malaking oportunidad, no, para sa mga maliliit na negosyante. At syempre, iba't ibang bayan, iba't iba ang pwedeng turismo na pwedeng i-present nila, no. Sa Manawag, meron silang pilgrim site dyan ng Our Lady of Manawag. Yan yung isa sa mga bentahe po nila, bukod sa iba pang mga one town, one product po nila dyan, di ba? At syempre, marami pang mangyayaring magaganda dyan po sa bayan ng Kalasyaw, lalo at batang-bata ang magiging mayor dahil wala naman pong kalaban si presumptive Mayor Patrick Agustin Karamat, at tayo po ay makiisa, no, sa layunin ng kanyang itataguyod dyan po sa bayan ng Kalasyaw. At kinakailangan talaga yung unification, magtuloy-tuloy po yan para po mapagsilbihan, no? At sana ay maging benchmark yan sa ibang bayan dito sa Pangasinan. Actually, marami rin dito sa Pangasinan ang wala pong kalaban, pero unique nga dito sa bayan ng Kalasyaw dahil for more than 3 decades talagang ang political rivalries po dyan sa bayan ng Kalasyaw ay matindi, diba? Kaya congratulations in advance kay presumptive Mayor Patrick Agustin Karamat. Oras po natin, alas 5:32 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Hey, ipawil tayo, letter femihiya, dyan konseho, dyan tagupa, na ilaluan tayo, tanapan piyaan, letter femihiya, sikay number 1, inaligwas to syudad, femihiya, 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 ipawil at konseho, femihiya, femihiya, femihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagabay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups
to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, X-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Biyernes. Department of Agriculture tiniyak na kayang pondohan ang 20 pesos per kilo na bigas. Joint Anti-Fake News Action Committee ng PNP inilunsad ngayong araw. PBBM, ipinagmalaki ang pinakamababang unemployment rate sa loob ng 20 taon. Itbayat Batanes, inuga ng magnitude 4.9 na lindol. Bilang ng mga nasawi sa karambola sa SCTEX umakyat na sa 12. 6 sa mga patay, mga pawang mga minor de edad. Sa ating bantay presyo, rollback sa gasolina at diesel inaasahan next week. At sa balitang pampalakasan, LeBron James hindi pa sigurado kung magre-retiro na. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Mayroong sapat na pondo
at logistics ang gobyerno para sa pagbebenta umano ng 20 peso per kilo na bigas hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taong 2028. Ito ang tiniyak sa Bagong Pilipinas ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa matapos mailarga noong Miyerkules ang 20 pesos kada kilo na bigas sa Cebu. Ayon pa kay de Mesa, nagpulong na ang stakeholders kasama ang mga opisyal ng DA para mabalangkas kaagad ang pangangailangan sa pondo pati na ang mga kinakailangang proseso para maipatupad ang benteng bigas mayroon na program. Sinabi pa ni de Mesa na para sa taong ito hanggang Disyembre ay mayroong sapat na pondo at nakaayos na rin ang mga hakbang sa pamimili ng palay ng National Food Authority o NFA sa mga lokal na magsasaka para maibenta sa mga mahihirap na sektor ng lipunan. Tiniyak din ni de Mesa na maganda ang kalidad ng 20 pesos na presyo ng bigas, pati na ang iba pang rice program ng DA dahil galing mismo ito sa mga lokal na magsasaka. Mahigit 6 na buwan na anyang ipinapatupad ang Rice for All program ng DA at wala pa silang natatanggap na anumang reklamo mula sa publiko. Sa iba pang balita, formal na pong inilunsad ngayong araw ang Joint Anti-Fake News Action Committee ng PNP na siyang dinaluhan naman ng mga vital official mula sa iba't ibang ahensya gaya ng Philippine Coast Guard, DILG at maging ang Presidential Communications Office o PCO upang makiisa sa layunin sa pagbuo ng naturang komite. Layon kasi ng komite na ito na labanan ang pagkalat ng maling mga impormasyon at pagkalat ng disinformation na siya nakakaapekto sa operasyon at investigasyon hindi lamang ng PNP ngunit maging ng ilan pang mga ahensya sa ilalim ng gobyerno ng ating bansa. Sa mga naging pahayag ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, binigyang diin niya na ang mabilis na solusyon para malabanan ang mga maling impormasyon ay ang patuloy na paglalabas at pagpapalaganap ng mga tunay na sitwasyon at istorya sa likod ng mga issue na bumabalot umano sa kanilang pagtindig sa patuloy na nagaganap na mga territorial disputes sa mga katubigan sa West Philippine Sea. Aniya ang pagbibigay ng gobyerno ng mga tamang impormasyon kontra sa mga kumakalat na maling impormasyon tungkol sa kanilang patuloy na paninindigan sa West Philippine Sea ay isa sa pinakamabisang paraan umano para labanan ang misinformation, disinformation at maging ang pagpapakalat ng mga malisyosong impormasyon patungkol dito. Binigyang din ni Tariela ang malaking bahagi na ginagampanan ng mga media practitioners at mismong mga journalist na siyaan niyang daan para maipaabot pa sa publiko ang mga impormasyon na dapat nilang matanggap. Samantala, para naman kay PCO Secretary J. Ruiz, dapat nang mag-step in ang gobyerno para sa regulasyon ng mga impormasyon na natatanggap ng publiko mula sa social media platforms at ibang mga ahensya. Aniya masyado nang babad sa social media ang publiko, kaya naman dapat mayroong sapat na kapasidad ang pamahalaan para labanan ang mga maling impormasyon sa mga social media platforms. Binigyang din ni Secretary Ruiz na dapat mismong ang gobyerno ang siyang nagsasabi kung ano ang tama at maling impormasyon na siya namang anyang ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. Kapag mayroong mga maling impormasyon ay dapat anyang ibigay agad ang tamang mga detalye kaugnay nito at bigyang linaw ng mas mabilis ang impormasyon para maiwasan ang pagkakaroon ng confusion at paglala ng paglaganap ng fake news. Samantala, pumirma na rin ang mga ahensya sa kasunduan na formal na pinasinayaan ng Joint Committee para malabanan ang mga maling impormasyon na kumakalat sa panahon ngayon. Ayan fake news. Nabibilang na ang mga araw. Samantala, pinagmalaki naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naibaba ng gobyerno sa 4.3% ang unemployment rate nitong 2024, ang pinakamababang naitala sa loob ng nakalipas na 20 taon. Ito ang nihayag ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa ika-123 selebrasyon ng Labor Day sa May Pasay. Ayon sa Pangulo, dahil sa masiglang ekonomiya, naabot ng gobyerno ang pinakamababang porsyento ng unemployment rate at tuloy-tuloy na bumababa ito batay sa record nitong Pebrero.
Ang magandang record na ito ayon sa presidente ay dahil po sa pagiging agresibo ng gobyerno na makaakit ng mas maraming pamumuhunan sa Pilipinas. Simula 2022 hanggang 2024, nakapagtala ang Pilipinas ng tinatayang $27 billion sa pamumuhunan na inaasahang makakapagbigay ng 350,000 na mga trabaho para sa mga Pilipino. Dahil dito, sinabi ng Pangulo na magtuloy-tuloy ang kanilang pagtatrabaho upang mas marami pang pamumuhunan ang maipasok sa bansa para sa pag-unlad ng ekonomiya at pagdami ng ating mga kabuhayan. Ayan po yung resulta syempre ng mga state visits ng Pangulo sa ibang bansa, no? Para mag-entice ng mga investors, mga state-run investments, no, sa ating pong bansa. That would also mean, no, na mata-translate po yan sa trabaho. Kaya pagpasalamat natin kung may mga oportunidad na ganyan. Samantala, umabot na po sa 12 ang kumpirmadong patay, no, sa malagim na aksidenteng nangyari sa may Subic-Clark-Tarlac Expressway o SCTEX Toll Plaza sa may Tarlac City. Ayon kay Tarlac City Police Station Chief, Police Lieutenant Colonel Romel Santos, 6 sa mga nasawi ay pawang mga minor de edad, habang patuloy pa ring nagpapagaling ang 27 katao na nasugatan sa naturang karambola. Maalalang nangyari ang aksidente bandang alas 12:30 ng tanghali po kahapon, May 1, habang nakahinto ang ilang sasakyan sa northbound toll plaza. Samantala, sa ating bantay presyo naman sa gasolina at diesel, inaasahang magkakaroon ng bahagyang pagbaba sa presyo ng gasolina at diesel sa susunod na linggo, araw ng Martes yan, ha? Based on the siyang naging golf athlete. At syempre bago tayo magpaalam mga kapaborito, binabati ko rin yung ating pong mga kababayan dyan sa bayan ng Lingayen. Si Lingayen sa mga mas batang henerasyon. At napisil nila na tumakbo dyan sa pagka-mayor. At nakita namin na bagay, no? Dahil matagal din na parang natulog itong bayan ng Lingayen. At maraming nangyari. At sa gitna ng COVID-19 pandemic, nakita rin naman natin yung mga pagpapagawa ng mga RHU, ng MSWDO, MDRRMO, magkakaroon ng mga cold facilities, no? Yan po ay nakatulong sa marami pong taga-Lingayen. So marami ring innovations, no? Nakita rin natin na nakabili sila ng mga sasakyan, no, mga rescue vehicles na pwedeng gamiting patient transport vehicles para sa mga barangay, no, at walang inutang ni isang kusing para makabili po ng ganyang karaming sasakyan ng bayan ng Lingayen. So yung performance ni Mayor Paul Batawil, no, as a mayor, tapos yung performance niya as a congressman, 3-term congressman ng 2nd District, makikita nyo na it will all speak for itself, no? At kung anong klaseng leader itong si Mayor Leopoldo N. Batawil. Sana makabalik sila, no, sa 2nd District at magkaroon ng tunay na programa para sa tao, no, dyan po sa 2nd District of Pangasinan. Hindi lang yung puro ayu-ayuda, no? Magbigay din ng mga programa, proyekto na makakatulong sa tao, sa mga negosyante, para magkaroon ng maayos na pamumuhay at maraming oportunidad dyan sa 2nd District. Oras natin, 5:56 in the afternoon. Magpapaalam na po tayo next week, Monday. No? Magkita-kita po ulit tayo at manatiling nakatutok sa 88.1 FM sa inyong mga radyo. Lunes, May 5, birthday ng anak ko. Imbitado kayong lahat sa Manila. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat
At magandang gabi, kapaborito!